welcome to our YouTube channel. And this is shiekurt. Vlog number 35. Hello guys! Welcome back sa YouTube channel namin ni Court. And ang gagawin ko ngayon is magluluto ako ng coffee jelly ngayon kasi gustong-gusto ni Court ang coffee jelly. Ang tagal na niyang nira-request. Wala kaming mabilhan. So, buti na lang dito sa tapat namin may tindahan kasi nga diba hindi pa din maglalabas ng bahay. So, stay at home lang tayo. And buti na lang nakabili ako ng dalawang black gulaman. So, ito lang yung kailangan ko, black gulaman and Mr. Gulaman. And then, meron din ako dito ng Nescafe. Panglaho ko sa jelly. And, meron din ako dito dalawang condense. Meron din ako dito dalawang condense. So, ilalagay ko siya sa coffee jelly nito. And, isang all-purpose cream. Kasi, ayaw ni Court nang masyadong maarte sa coffee jelly. Ayaw niya nang lalahukan pa ng corn. Kasi minsan pag gumagawa ako ng coffee jelly, nilalahukan ko ng corn or cheese. Ngayon, hindi na kasi gusto ni Court is simpleng coffee jelly lang na may milk and may jelly. So, yun. Okay na sa panglasa niya yun. And magtitira ako mamaya ng black gulaman na gelatin. Separate ko na siya mamaya kasi pag sinipag pa ako mamaya, gagawa ko ng dalgona coffee. Kasi meron ako dito fresh milk. So, ayan. So, tara na guys. Umpisa na natin ang paggagawa ng coffee jelly ni Court. Guys, umpisahan na natin. So, ang unang gagawin ko is tutunawin ko muna itong black gulaman na to. And kailangan syempre natin ng lagayan. So, kailangan guys, 6 na tasa sa isang sachet. So, ang gagawin ko, para mas matigas siya, 4 na tasa lang ang gagawin ko. So, ayan. 2 kasi siya. So, bali, 8 na tasa. So, maglalagay muna tayo ng water. 1. Okay, and you change all my perspective. Yes, in time you came, and I love it, I love it. It's so great to have you in my life, make me feel so lucky, yeah. It's so great to have you in my life, make me feel so lucky, feel so lucky. Nawala na yung mga buo-buo niya. Ayan. So, hintay pa natin siya ng medyo konting kulo pa. Tapos, i-set aside na natin siya. Itatabi na muna natin siya. Para palamigin natin siya. Isasalin natin siya sa lagayan. Salin na siya. Ready na ang ating jelly. So, wait na lang natin siyang lumamig pagkasali natin. So, isasalin ko na muna siya, guys. So guys, mag-start tayo.
mag-make ng coffee jelly. Nag-make na si Mami ng coffee jelly. Now, magsaslice tayo ng coffee jelly. Start tayo. Start tayo, guys, ng coffee jelly. Ilalagay natin dito. Mix lang. Yes, wait. This. So, we're gonna start cutting some jelly like this. You cannot see actually because it's color black. Wait lang, iyan na natin. Doon ka na doon, bibigyan kita ng ano mo. Nag-wash ka na ba ng hands mo? Apo? You already wash your hand? Yes, I already Oh, sit down. all wash my hands. I-slice natin siya. Small. Kasi baby ba ako? Thank you. Wow. It's so kind of yummy. Yummy, pwede? Wait lang po. Wait lang po. Ayusin mo yung pag-slice, ha? Dapat maganda, ha? Oh, start na. Start na si Kurt mag-slice. Start na din ako. Pwede ka nito? Opo. Pwede? Opo. Ayun na, nag-start na si Kurt. Tumulong. Natulong ka ba, Mami? Hmm? Busy ako. Ah, busy. Distracting me. Oh, sorry. I distracting you. Ayan si Kurt, kada slice niya may subo. May subong nagaganap. Palihim. Mami, langgam! Ang ganda nung nung jelly. Ang tigas. Sobrang tigas niya. Sinatawahan mo na naman ako. Ano po? Po. May po, taas na ako. Po. Ito daw yung na-slice ni Kurt. Mami! So guys, na-slice na namin ng coffee jelly. Coffee Ilalagay jelly? natin Anong ay kasunod? milk. No, lalagyan na natin ng milk. Pala? Coffee jelly na Palaman. siya. So, ito na siya, guys. Ayan na. May Na-slice mabigat na ba namin. yan? So, lalagyan na ni Kurt na. Bigat. Nilagay mo all-purpose cream. O, lagay mo na. O, dahan-dahan. Konti? Perfect. Mami. Ayan na, lalagyan na ni Kurt. Di sakit. Ang dami. So, yung milk naman. O, anong kasunod at next? Condense. Condense. Ayan? Condense. Ako, ano mo? Yes, I'm excited. Ako. Wow. Mami, saan mo yun? Kasi mami na mag-ano. I-mix mo siya, dahan-dahan. Ako. Mix mo siya. Ayan. Wow, looking good. Sarap ng coffee jelly ni Kurt. Baka mahulog yun nandun. Namas na sa side. Ako, careful. Walain mo na siya. Mix mo na siya, mix. The bake. The bake. The bake. The bake. Mix. Ano po? Ako na po. Masakari siya. Kita ba ako? Kita ka, gold. Nakahubad. Charot. Wow. Ano muna natin siya hala? Looking good. Ano muna natin siya hala? No. Ganito ang The bake. The bake. The bake. Just like Ryan says. Just he said the bake.
Di ba ayaw ni Kurt sa coffee jelly ng ano ba? Cheese? Ayaw din ni Kurt ng may corn, na? Gusto ni Kurt milk lang and jelly. Not jelly. Wow, yummy. Mami, testing ko lang. I-add pa natin tong ano. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Condense. No. Ginayos ko lang. Talaga naman. Oh, wait lang. I-add pa natin tong isang condense. Ayan. I-add pa ni Kurt ang isang condense. No, baby, no. Baka natapon. May muntik na naman ako. Coffee jelly. Wow. Oh, mix it well. Wait lang, sayang yung milk. I-add mo. Mami, ito na. Wow, galing naman si Kurt. Very good si Kurt. Mami! Nag-make ng coffee Mami, jelly. next time ba mong coffee jelly pag may binili po? Yes, covering the bottle with coffee jelly. Next. O, taste mo na kung ano nasa. Ito. Ano lasa? Ito. Good. Wow. Ano siya, guys? Mami, Ayan na ang, ano to? coffee jelly. Wow, ready na ang coffee jelly ni Kurt. Ilalagay lang natin sa Cup. freezer. Lalagay natin sa ref para maglumamig siya. Para masarap po. Opo. Hindi po siya masarap pag hindi malamig po. Opo. Lalagay na natin siya. Yeah! Excited na ako, ma! Coffee jelly. Ay, hindi pa ako excited. Kasi po, ilalagay na rin coffee jelly sa freezer. Mababay ka na sa kanila. Bye-bye! And subscribe our YouTube channel. And bye-bye! Click the subscribe and click the bell. So, see you next time, guys. Bye-bye. See you on next time. See you next time. Bye-bye, guys. And subscribe if you watch our YouTube channel. It's so sarap. And make your own vlog. Like our vlogs. We have a lot of vlogs and views. Alabay, ready. Mami, wala nang coffee jelly dito po. Ano nga? Meron kang tapo na. Po. Gusto ng coffee jelly po. Coffee jelly ni Kurt. Thanks for watching, guys, and subscribe.